Hello! Welcome back to our channel. So today, gagawa na naman tayo sa isa sa mga popular na mga quarantine food na tinatawag nila ngayon. So gagawa tayo ng sticky rice with mango. So first time ko to na-try nung nagpunta ako ng Bangkok. Matagal na. And ngayon, ewan ko, pero sobrang daming mga nag-sellers na home bakers, home sellers na nagsasell nito. Kaya naisipan ko, gawa na lang ako ng sarili. So tingnan natin kung gaano kadali lang pala siya gawin. Let's go! Para sa sticky rice with mango, ito ang ingredients. Malagkit rice, gata, sesame seeds, sugar, at mangoes. Kailangan muna natin hugasan ng rice. 1 cup lang ng rice ang ginawa ko pero dapat pala mas marami. Hugasan lang natin ang rice with a strainer until maging clear na ang water. Tapos ay kailangan natin ibabad ang rice sa water for at least 4 hours or preferably overnight. Importante itong step na to para maging mas mabilis ang pagluto ng rice and para maging malambot. Iiwan muna natin ang rice na nakababad sa water until ready to cook na the following day. Ayan, medyo lighter na yung kulay ng rice. Pwede na nating lutuin. Ang traditional way ng pagluto nito ay ang pag-steam. Kaya ilalagay ko muna sa isang cheesecloth bago ilalagay sa steamer. Na-discover ko pala na mas maganda pala kung lampin or muslin ang gagamitin kasi masyadong malaki ang butas ng cheesecloth na nabili ko kaya dumikit yung ibang kanin. I-steam lang natin for 20 minutes ang rice. After 20 minutes, ito na ang rice natin. Medyo may bite siya kasi yun ang preferred ng mga Thai. Kumbaga al dente. Kung nakikita nyo, dumikit na sa cheesecloth yung rice. Hay, ang mahal pa naman ng cheesecloth ko. Nilagay ko ang isang pouch ng Coco Mama sa isang sauce pot, then maglalagay tayo ng 1/2 cup na sugar. Lagyan din natin ng 1 teaspoon na salt. Mix lang natin ito hanggang ma-dissolve ang sugar. Then, maglagay tayo ng 1/2 cup ng mixture na to sa ating rice. Mix lang natin ang rice, then iset aside para ma-absorb ng rice ang sauce. Yung natira naman nating sauce, i-continue lang natin ang pagmimix and hahaluan natin ng 1 tablespoon na cornstarch para lumapot. I-plate na natin ang ating sticky rice with mango. Maglalagay lang tayo ng around 1 cup ng rice sa plate. Then maglagay ng konting sauce, mga 2 kutsara. Ang pinakamadaling way para sa akin na mag-slice ng mango ay ang paggamit ng baso kagaya nito. Para buo pa din yung isang cheek ng mango and talagang nasasagad yung pag-slice ng balat. Then i-slice natin diagonally ang isang cheek ng mango bago natin ilagay sa side ng rice. I-top na natin with sesame seeds, preferably toasted. Ayan, ready na. Ayan, so ito na yung ating Thai na sticky rice with mango. Sobrang excited ako kasi matagal ko na to hindi na-try. So hopefully medyo close siya sa original. So try natin kung masarap yung mangga natin kasi matamis mango yung season ngayon. Season pala ng mango ngayon. Ito yung isa sa mga sikat ngayong quarantine, mga quarantine food kasama ang baked sushi. Sarap niya. Hindi siya yung typical na malagkit sa atin na sobrang dikit-dikit na malambot. Medyo may konting bite pa siya. Tapos matamis. Ginawa ko siyang mas matamis than usual. Tsaka yung mangga natin sobrang sarap kasi season. So try nyo rin. Let me know kung ginawa nyo na, kung masarap ba or not. And don't forget to like and subscribe if you haven't done so already. Thanks for watching. See you sa next video. Bye!